Here's our Taiwan travel vlog day 2 and karon sa nag-start na po ang search for cherry blossom here in Taiwan. Outfit check! Start day 2! So amo ang call time is 9:30 and mag-breakfast kami una. So nagdali-dali siya guys. As a sunshine for today's video. Hindi siya. Hindi na nababot-bot ka rin itag cherry blossom. Pwede kita ikulbaan na pa ng time sa mga una. Nari tayo free buffet breakfast sa atong hotel. Nga ikulbaan ako kayo kay Lord na tayo cherry blossom. Lord, oy din tapunulig Pilipinas nga may cherry blossom. And then hapit may una og 7-Eleven kay silingan naman mag 7-Eleven. And this is it! Uy, ready na ka? The search for The cherry blossom! is on. Ayaw na Diba? Sa mga nag-iingon na ni Chen nga base na ay cherry blossom sa mga tuan sa Tianyuan Temple. So, nami duha ka chance nga makakita cherry blossom at Chiang Kai-shek and the Tianyuan. And then labay dami ana sa Grand Hotel. Amaze ko silang makasada kay bay nga ni sa Bohol no, way nga ni kalsadang habog kaayo 5th floor tamo nilang kalsada na warranty na cute. Yan, nakita na ko nakalabay na yung cherry blossom. Excited ka ayun. Anong pwede kumuno mami, pwede kumuno. Pwede. So, patog na nakutan. Diba? Excited and now. And then luckily, pag naog dayon na sa parkingan sa bus, cherry blossom dyan dayon ang nitagpo. I'm so happy na. Muna kong batang, my goodness. So happy my inner child. Child! Salamat. Iwan pa lang kita nag-cherry blossom. Yes. Ako na childhood dream makita cherry blossom sakura. So, Taiwan na pinakaduol sa maochi among gipunterya. Yes. So, murag na tulo ka color ang cherry blossom na ay kani pink kaayo na light pink and ay white. And then, there is a Tianyuan Temple. Muna siya ang temple. Pink kaayo ang cherry blossom. So, excited kaayo. Bahalag sa kaun. Excited yung kunang tagan diya. Oh my God. Kita na ko cherry blossom. Then, muna siya ang temple. Wala minisud kay. Ang among giuna dyan. Picture ang cherry blossom dyan. So, behind the scene, diba? Doon kay picture na ano. Kaya di na masabot og laing angle. Dapat mapukuno siya. Amot na lang. So, ni Saka, mi sa taas. Kinapicture na mi sa cherry blossom. Nice kaayo. Moto siya makita na sa mga pictures ng pang search. Nagdaling ni kay na 1 hour lang amo ang stay diha. So, nagdaling namin. And then, after nag-breakfast, nag-lunch, may kariyot. Nihapit nag-lunch. And then, naanami sa Tamsuy Old Street. So, ana siya mga pasalubong. Diba? Pasalubong, karasod, inigawas, na ay bit-bit pinalit. First shop pa lang namin gisundan na itong gipangita red magnet ang pambansang pasalubong syempre. And then try me aning di ba sikat sa TikTok ning tanghulo basta suberin na siya naging anak marag barbecue nga na ay coated o sugar niya di ba kung kada ko di ka nung matanggal pa lang akong bracket. So ang ending siya na po ni Kao. Isa ka mo na Kao na. Pero lang siya in fairness. Gihutoy na siya o kumaon o free taste. Kaya actually guys, karasod ni mo siya pag na yung mga ingani baligyan. Na dyan na siya free taste. So nabusog na may free taste. Nabit-bit na. So para pa sa lubong. Tapos, laghan ng free taste diri, oy. Mabusog bang ko dali kumaon? Puya, oy. Puya, bitaw. And then ipalit mi og milk tea kay ang diri man daw sa Taiwan nag-originate ang mga milk tea. So Bantay, syempre, imo na po batch pasilupo na milk Kabuhi, tea. please be good to me. So while naghuwat sa mga kauban, while maghuwat ni nga mulakaw padung siminding pinachar-char pa nang bihas kay litaw tanaw sa dagat.
And then, hapit mi sa Taiwan Cultural and Creative Arts Center na diha ang mga jade. So, pwede mamalit ang mga jade diha. Actually, mga kauban na malit sila jade kami. Ma-demonstrate si ate o is manang sales stock kaayo pero wa jud ni palit ni gawas mi after ana kay marang lahams di siya guys. And then padong nami siya sa Simending district. Asa sa try for this today's opinion kit. And then nami sa Simending district. Mao ni siya ang shopping district sa Taiwan. Mini Shibuya daw ni siya. Siya street ko napod ni amot tinuod ba. Pero tinuod yun na siya. Noon na diri ang Rainbow Road. Na diha. Isa po na siya sa mga atuan na nagpasabot nga na kag Taiwan kung naka-picture ka sa Rainbow Road. Ano siya ang busy street mo na siya tubangan ang train station. Na diha ang mga outlet. Pwede ka sa ilang halo-halo ba naghuwag nga mo uli na. Toy. On December. Ako kailang halo-halo niya fresh fruits. Prepare na nila po. Diba na-excite kay Lucky Picture Garden biyak ka. Then pauli na mi ang atay, may tabok na mi, nagkasagsaag na po mi kinawa among bus, pero nakita na dahil siya, na traffic na din siya. And then after ana, before mi musaka, ni palit mi daan sa 7-Eleven, kaya basig pangbutmon mi, kituwa ni perting lakaw, so ni palit yun mi sa mga WhatsApp, Pinas, among ipang Chilawan. So mga siya guys, ipang mi, and that's for our day 2. See you tomorrow sa day 3. Bye!